bahay, kaya napag-isipan ko na mag-prank. So, try natin mag-prank kay mama. Dahil siya ay addict na addict sa paghahalaman, siguro nga nagpunta doon sa kabilang bahay or sa kabilang friend niya. Baka naman pag uwi niya yun, meron na namang daladalang halaman no? A few inches later. Ang gagawin namin next, may kuntsabo na ako. Siya, si Exceler yung nag-a-arrange ng natumba yung mga halaman ni mama. Yan. Nasa na? Yan. Yung mga favorite niyang halaman. Nasaan yung favorite niyang halaman? Kailangan na natin itago yung camera natin para hindi niya malaman na nagva-vlog ako o nagpa-prank ako. Kaya tatago natin doon sa sulok. Kaya ayan, isi-set up ko lang to. Babalik ako. Oh, no, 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 no. Talam nun, gani mong giuna. Kisa sa kuha. Ang nagatawan. Wow, talam nun, gani mong giuna. Kisa sa kuha. So, mas love di mo yung talam nun. Oh! Yakakita. Kita bilang na nalatay ka. Dahil Bali ako. Ba? Piste. Upok. Uy. nakita kayo man. Kaya sila po, wala bali. Tayo lang ito. Oh! Sus! Normal ya husip! Patay ang sili! Pero imo yung giuna imong talanon kaysa sa ko. Bastos kay ka kapag kainan. Oh! Dahil kayo! Ingatan nyo nito yun! Tanaw! Tanaw na ito! It's a prank! It's a prank! It's a prank! Pero natinoon! Namulan to! Nasawad! Bakit ko? It's a prank! It's a prank! Uy, hinay! Oy! Hinay! Mga... It's a prank! Na-discount siya man niya. Alam yun na mga ka-churba, success ang ating prank pero hindi inaasahan yung kanyang reaction dahil ang gusto ko ng reaction niya ay magalit. Tinawanan niya lang ako. Ganun siya kalupit mga ka-churba dahil nga yung kanyang reaction ay hindi naman Thank you for watching my video and I hope you enjoy it and please don't subscribe. And please don't forget to hit that notification bell and subscribe to my YouTube channel. So, bye-bye!